1. Hey guys, Gio here of Giobel Koi Center. Ngayong araw ay sasagutin ko ang kadalasang tanong ng mga subscribers ko dito sa YouTube at follower ko sa Facebook. Ito ang kadalasang tanong. How much space do you need for koi? Kadalasan ang tanong kung anong kailangang space ng kanilang mga alagang koi para ito ay anong kailangang space ng kanilang alagang koi para ito ay lalaki sa kanilang potential growth. Ito lalaki ang kanilang alagang koi kung nasa tamang sukat at enough ang kaniyang space na kalalagyan. So, ang tamang sukat is ganito. Koi should be stocked based on reasonable estimate of their full growth, not on their size at purchase. Oh, so guys, kung nabili niyo maliliit pa, for example, 4 inch, huwag kayong mag-base ng ratio ng computation nyo sa 4 inch dito sa space nyo. So, kailangan ang ratio kasi is ito, 1 inch fish per 10 gallons of water. So, though some of the koi in the largest ponds will grow to 36 inches. So, yung ito kung nakalagay sa mud pond or sa mga malalaki na pond, natural, lalaki siya ng full potential na 36 inches. Kasi maraming pagkain at malawak yung lugar. So, sa ano yan, sa Charles Darwin's theory din, di ba, yung survival to the fittest, mag-adjust yung species sa kanyang environment. So, kung malaki, lalaki siya kasi madaming pagkain at malawak ang lugar. So, ang recommended na average size is 21 inches. Yung nasa common na lalagyan, yung sa mga hobbyist, koi hobbyist na tulad natin nga doon lang nakalagay sa mga cement, koi pond, pond liner, at yung cheap trapal pond, tarpaulin koi pond dito sa Pilipinas usually ginagamit. So, 21 inch yung minimum. So, 21 inch. So, 1 inch, diba? Kailangan sa 1 inch equals to 10. 10 gallons. So, multiply natin ang 21 to 10. So, 21 times 10 equals 210. So, 21 times 10 equals 210. So, kailangan natin ng 210 gallons per koi fish na space. So, kung meron na kayong existing na koi pond, pwede kayong mag-visit dito sa website na epfishcare.com/pond calculator. Meron silang tool dito. So, usually ang common na pond, square at rectangle lang. So lagay lang nyo dito yung measurement ng yung pond mo, mi-measure nyo yung width, ito yung lapad, saka width. So for example, lagay na lang natin na 20 feet ang width and length niya 20. So minimum depth usually ng pond ay 3 feet. So, for example lang ito So, meron tayong 9,000 gallons sa ganito nga size. 20 feet by 20 by 3 feet deep. So, total 9,000 gallons. So, ganito yan. Ang volume ng pan mo is 9,000, so i-divide natin ng 210. 9,000 divided by 210. So, ayan. Sa 9,000 gallons na koi pan, maaari kayo makapag keep ng 42 koi. So, pwede na kayo mag-alaga ng 42 koi sa ganito 9,000 gallons na koi pan. So, itong pan calculator, magagamit din ninyo ito pag bibili kayo ng submersible pump kapag gagawa kayo ng filtration system. Kasi kailangan din yung i-determine yung gallons dito para malaman niyo gaano kalakas ng bibili niyo na submersible pump. Kasi kailangan ng filter na whole volume ng pump pond nyo ay kapag pass through sa filtration chamber nyo. So, ito ang gagamitin yung pond calculator. So, advice ko din sa inyo, mas mabuti kung mas malaki at maluwag yung pond nyo kasi minsan pag may power interruption, hindi agad maubos yung oxygen level ng pond nyo kung medyo konti lang ang isda nyo sa pond. At saka lalaki sila ng mabilis at hindi sila masakitin kasi hindi kagad madumi. Kunti lang ang load ng waste, so hindi ka tataas ang ammonia level. So guys, kung meron kayong tanong, comment down below. Saka pwede din yung i-visit tong website ko sa giobelkoicenter.com/blog. Sa blog ko, meron ditong koi pan design. Itong mga link na ito, makatulong sa inyo kung gusto niyo yung gusto malaman dito para may inspiration kayo. Ito, Koi Pond's Construction Guide, ito. May mga reference. Ito, meron dito mga ilagay ko din na pan calculator, pan liner calculator, surface area calculator, at itong selecting proper pan filtration system, proper pan size. So, lahat ng mga information about koi fish andito sa website ko. Kung meron din kayong tanong, feel free to comment down below. At saka mag-join din kayo ng 5K subscribers giveaway ko. At magbigay ako ng 2 koi fish rings at 2 lucky winners. Gamit lang kayo sa video na ito ng stories nyo about fish keeping. Kita nyo itong mga comment nila. So, para maging eligible din kayo na mag-joins. So, magkukuha lang ako, mag-raffle ko lang ito, mga nag-join. Kukuha ko ng dalawa, bigyan ko ng koi fish ring na titanium. Okay. Ito. Lagay ko ito sa description. Saka kung gusto nyo akong i-message sa Facebook, search nyo lang Giobel Koi Center. Ano pa ba? Kung sino din ang gustong magpa-shoutout, comment down below. At ano pa? Yung gustong tutulong, yung may matatabang puso, pwede din kayong mag-donate ng small amount para sa rehabilitation ng mudpan ko ito. Good morning guys, Gio. Si bago lang itong naka-flash flood. Pwede kayo i-click nyo lang itong link. Ilagay ko din sa description below ng PayPal link ko. For those my viewers, English-speaking viewers, would like to share a small amount to support my mudpan rehabilitation project, click on the link to my PayPal. You can give any small amount for the project. So thank you guys. Also, for those new watching and visiting my channel, please subscribe. For those who have not subscribed yet, and click the red bell notification button for update of my new videos. Okay, like lang guys, like and share lang. Okay. Tanong lang din kayo para gawan ko ng video. Mga tanong nyo. Okay? Bye-bye!